nice people, kumusta naman ang akong mga subscriber dyan? Ang tagal ko nang hindi nag-upload. So ngayon, mag-upload ako dahil mayroon akong dumating na parcel. I-share ko sa inyo kung ano ito. Kung ano ang binili ko para sa aking bana. O, diba? Para sa aking bana. Bitaw, hilig man akong bana nga ani nga style nga sanina. Ako siyang gi-orderan para siya ay maging happy. Para tayo ay maging happy. So, akong i-share ninyo ka mga nice people kung unsa ni akong nadawat nga parcel para sa akong bana. Okay, ato nang sugdan og pag-upin sa atong parcel ka mga nice people. So, di ako narian, nagtungko ra ko diri sa akong nahimutangan. Kay ni ako sa akong workplace. Workplace. So siya. Okay, mo tungtong lamang ko diri sa karton be. Okay, ato lang sugdan og abli. Kay aron makikita na natin or ma-share ko sa inyo kung ano ang laman nito. Magustuhan kaya ito sa aking bana? Okay. Ako ay nagbagot-bot ditong nag-iisa. Bitaw ko'y kauban. Di ara si Ate Helen diri sa akong kilid. Naminaw sa akong bagot-bot. Sus, kipulaan na magugusa kong bana sing balik-balik sa ijang blazer. Uy, so na-realize na nga kuan, kanang mag-order ko para sa kanya. Ewan ko ba bakit gusto sa aking bana ing ani iyang isapaw sa iyang sanina. Mao na nga kung magpalahi na po kag isapaw, uy, kay sige mo naman ang balik-balik ng imong blazer. Ay, di ara mga ka-nice people. Wow, nindot og brand. Pero I do not know kung original ba kapod ni. Basta ako ra ni siyang gi-order sa Shopee. Okay, nindot nga tila mga ka-nice people. Dili initon. Mauni ka mga nice people ang aking gi-order para sa aking bana. Ang size ini is naunsa bang sinan man kog 2XL nga XL ra may akong gi-order. Naunsa ba ni nganong 2XL man ni mao ding dako. Okay ra pud ni kaysa gamay ra pud no. Magpataka lagi sining atong orderanan lagi magpatakag sin nga ang akong kanang order XL raman diyan nga numang 2XL naman tataka sin kay aron lang sila mahalilan pastilan. Okay, Diyos ko'y ang ahong gi-order XL dili 2XL 2XL naman noon tanawa ra pero okay ra mga ka-nice people at least king abot ang atong gi-order nga nasatisfy ta sa tela pero ang sizes wa ta nasatisfy dahil pinadalahan kita ng hindi mao ang atong gi-order nga size. Mauna mga ka-nice people kaibahan sa online shopping o kana jong naata sa kanang physical store nga mopalit kay kita gyud makapili kung unsa ang atong size nga atong gusto. Naapuday usahay budol-budol ning online shopping dahil XL lang ang aking binili pero anong ginagawa nila 2XL ang pinadala pero wala na tayong magagawa dahil nandito na binubuksan na natin ang parcel na ito. So tanggapin na lang natin sa mabuting kalooban dahil ito na, nandito na at na-open na rin natin ang parcel na ito. Wala na tayong magagawa. Okay, mauna mga ka-nice people nga mas maayo gajod nga sa physical store gihapon ta mamalit kaysa online shopping kay hindi lahat sa online shopping na tama ang ibinigay na sizes at kuan. Dagden. Dahil nagsamok-samok sa kong likod. Hi to my vlog, ate. Hi to my vlog. May palitong tuyo. May palitong tuyo.
Okay, mauro to ka mga nice people ang akong gi-share diha ninyo today. Thank you sa pagtanaw. Daghang salamat sa inyong pagtanaw. See you on my next vlog. Bye-bye.